5 mga kaibigan. Round 5 tayo. Naunang tumira si Tony Harang. Pumasok yung una, sumablay sa gitna. Ubilas on the shot, pumasok din. Parehas na sila nasa gitna mga kaibigan. Ubilas in and out. Tony Harang in and out din. Ubilas sablay. 3-1 ang score mga kaibigan in favor of Tony Harang. Mahina. Ubilas on the shot, pumasok, nothing but net. Last shot na siya pa ang last na tumira. Panalo na yan pag pumasok yan. Uy, in and out. Hahabol ba si Tony Harang dito? Tingnan natin. Mahina. Ubilas, mahina. In and out din kay Tony Harang. This is for the win pag pumasok na ito kay Ubilas. For the win na siya dito mga kaibigan. Sablay. Pasok na kaibigan. 3-2. Ubilas win.